Julius ng Pampanga, Bros Fishing TV. Subscribe. Ay mga master, ito magulang muna tayo kasama ng Pampanga Master Anglers. Ayan po sila. Ayan. So, see you. Yan o. Yan o. Ayan na po sila o. Kaya mo matititong mga bata. Bigyan lang namin si Julius. Ayun o. Hindi man ako mamimigay. Ay master. Ay, hello po. Uy, may narinig akong dito. Yun. Ano po yung setup natin. Sana mga kanduli. Yung one down. yan talaga yung hinihintay ko. Sabi ko na yung linya yun, maririnig ko eh. Kaya pala tumunog na yung bell eh. May ulang pala Yun, nakadali na po sila ng isa. Dito pala sa kabila sila. Dito natin malalaman kung magaling talaga si Julius magulang o sinakagatan lang talaga siya. Oo, tsamba lang talagang nangyayari sa akin. Sa dami ng huli ko noon, mag-get pa yung huli ni Michelle sa mga huli. Talaga? Malakit sa kanya, malilig lang sa amin. Meron ganun? Nakarami na si Tonto, no? Sobrang liit nung kumagat sa akin. Ayun yung tinatawag na pwede na. Ano? Videoan ba? Ayun yun, no? Ayun. Nakadali siya, oh. Laki. Ulang. Ano ba yan? Ulang pala to. Ay, ako hipon. Kala ko alamang. May ulang pala dito. Ulang pala yan. Kala ko alamang. Bago pa naman natin ito pinasok, alam na natin eh. Yun. Ganda. Sigurado. Layo, ah. Nakita mo, Master? Calculated yun eh. Uy! Calculated yun. Kinumpute ko yung ano dun eh. Velocity. Times mo sa ano, amo? Huwag na. Tatimis. Tatimis mo pa eh. Ay mo, pwede. Ay, gala mo kayo. Uy, nakuha na eh. Yun. Pupunta ka rin, niya kaya yan. Makahookset pa naman siya, akala mo malaking isda eh. Eh, kumanon eh. Hinila dito eh. Iba yung ano. Napasaya ako. Napasaya ako ni Master Ton. At least lumagaya ka. Agis ko nga malayo. Lipat! Ito naman, nakadalawa na tayo, lipat ka agad. Oo, wala man dito eh. Sinabitan Tingnan mo pa yung dalawa. Hindi, mukhang isda yan, Master. Kanduli. Matanggal ka sana. Huwag kang... Yun, laki. Laki kanduli, oh. Huwag mo tanggalin. Yun, oh. Pakain natin. Tatakot siya eh. Nakaduli na yung paa nito eh. Ayun, oh. Ang laki. Laki, oh. Nakakatakot. Nasa yung place. Hayri. Masal. Ay, natagaw mo na. Tayo. Kaya mo na. Patayin mo na. Wag. Ay no. Jumbo bro. Basta ko. Sabi ko na yan, pag palangoy na pag ganun, kanduli. Alam na alam. Kaya hindi naman lalamay. Walang na ganun. Ito, ano na? Sumasama. Yun, oh. Kulang to.
Kaya nyo sa akin to, no? Hindi ah. Ito tayo yung spot. Spot. Nararamdaman ko. Nararamdaman ko. Kabayag pala yun. Ganun talaga. Mamasta ka, Gio. Ulang. Ulang. Ulang ba yan? Sabi kasi nila, bro. Sabi ko sa'yo. Sabi ko sa'yo eh. Dudi. Kaya dapat pamain natin. Nakahanim ka na. Buti ka pa. Bros, pakisabi mo kay linya mo. Eh, niuntagan kami ng karpa, oh. Ayan, oh. Galing ni bro. Nahuli niya yan. Tingnan mo. Yun. Bait spot muna tayo, mga master. Ano? Uy! Yun, oh! Yun! Uy! Yun! Uy! Oh my God! Laki! Yun! Panalo! Grabe! Ang laki ng jula. Woo! Galing, galing. Duli! Galing. Sino sa likod? Ang duli! Oh. Yun. Ay, matangkad. Yun! Ang duli! Pwede na, no? Pwede na. Hindi na masyadong ano. Not bad. New Bislak, kamata. Masaya, kaway-kaway. Ay, shit, natik na. Sa akin yan. Sige lang. Pulang yun? Yun. Sinadya ko talaga yun? Hindi, baka maputol yung ano. Kinakabahan ako. Siya siya. Natuwa ni Kim yan. Ay, laban laki! Malaki ito dyan. Video nga yan. Yun, yun. Master Jun, no? Ready nyo na yun. Ready nyo na siya. Net, no. Yun, ang laki! Ang laki! RJ, bilisan mo! RJ! Pati yung RJ, malitang hook ko! Oh my God! Yun! Pwede ba pumesto dyan? Pwede, pwede. Kandungin kita. Tara, lipat. Wala dito? Lipat tayo siguro. Nakita mo naman, oh. Ano talaga? Bro, yung hook mo to eh. Yung mustad. Hindi man yung front hook to. Ganyan talaga yung pro kahit di front hook. Talaga. Wow. Tingnan mo, Sartan. Kapag na-jumbo nga naman yung malaki, meron na silang pagyayap. yan ang nagpapasaya sa lakad natin eh. Dapat talaga dyan tayo. Laki ng ulo, no?
daming dahilan ni ano. Ganyan ba kalaki yung nahuli mo? Ha? Ganyan kalaki? Mas malaki yung sa akin. Ah, talaga? Kasi parang ipit pa lang sa'yo. Ayun. Mas malaki yan. Yung sa kanya, ipit lang malaki. Try mo magpaipit sa uto. Dito sa mga tulis. Try lang pala dyan. Lulunukin pala niya, no? Tayo parang sinadya mong wala kaming mahuhuli dito sa Bukamayan. Parang doon lang sila meron. Baka may line ka. Yun. Yun, oh. Oh, hawakan mo yung kamay. Pagbitawan ko. Oh, Master Jun. Ulo mo hawakan. Baka matanggal yung kamay. Matanggal yung kamay niya. Asan yung ano mga Master Ton? Oh, post. Picture mo na. Bakit ako hindi mo Ay, pera ng hindi, mamaya. Yun. Screenshot ko na yun sa'yo. Ay na, di ako makalakad kanina eh. Dapat talaga doon tayo. Tingnan mo, parang pinagkaitan tayo ng ano. Hawakan mo dito, baka ipitin ka niya. Kaya mo siya, mag-ipit. Sigurado ka? Oo. Okay, huwag mo bibitawan ha. Tayo usag mo nga yung bangka doon. Tayo ng konti. Pabati mo ng konti. Diyan sa pwesto nila. Wala talaga tayo dito. Asa. Yuhuu! Tayo usag mo ng konti yung bangka. Parang sakto dun sa kanila. Wala na. Lumalabas na yung ano na yung Billy. Mulang yung kanina. Pasisingitan. Wala dito eh. Alam mo ng technique, Master Bro. Oo. Saan ka umagis? Naawa mo! Naawa mo!